Ang piyesta ang isa sa pinakamasayang okasyon sa isang baryo. Dito mo makikita ang iba't ibang klase ng pasyalan, katulad na lamang ng perya. Dito mo rin matitikman ang iba't ibang putahe ng mga handa sa lamesa. Ngunit paano kung sa isang piyesta na iyong dinaluhan ay ikaw pala ang pinaplanuhang gawing handa sa hapagkainan? Kakayanin mo kaya? Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Sarah. At lahat ng aking mababanggit sa istoryang ito ay itatago ko sila sa hindi nila totoong pagkakakilanlan, para na rin sa pagrespeto sa pribado nilang buhay. Kwento ito sa akin ng aking kapatid. At dahil mahilig ako sa mga kwentong aswang, isa ito sa mga nagustuhan ko. Kasagsagan umano ng ulan noon. Halos tumama na sa lupa ang kidlat dahil sa sobrang lakas nito. Papunta ang magkaibigang Jessie at Rona sa Capiz. Ito ay nung panahon na hindi pa ganap na sibilisasyon ng lugar. Wala pang maraming gusali. Masyado pang masukal ang lugar na ito at sagana sa mga punong kahoy. Inanyayahan ni Rona si Jessie na magtungo umano sa kanilang bayan dahil piyesta sa kanila. Tinanong pa umano ni Jessie kung sinong patron o santo ang magdadaos ng piyesta. Ang sagot ni Rona ay wala. Isa lamang itong pagpapasalamat sa mga magagandang ani na natatanggap ng kanilang munting nayon sa liblib na bayan ng Capiz. Hindi naman tumanggi si Jessie. Gawa ng gusto niya ring makapunta sa ibang lugar para makakita ng magagandang tanawin. Taga Guimaras Island kasi si Jessie na pumapasok sa syudad ng Iloilo. Medyo may kalayuan ng Iloilo City pa Capiz. Kapag nagbas ka o may sasakyan ka, ay 2 oras mahigit ang biyahe mo. Kapag naglakad ka ay aabutin ka ng 22 oras at 6 na minuto. Sa panahon noon, sabi ng ate ko, mas sanay ang taong nilalakad ang isang lugar kaysa sumakay. Lalo pat sa panahon noon ay masyadong mabigat ang halaga ng pera. 10 pisong pamasahe ay katumbas na ang bigat noon sa 12 pamasahe na nirereklamo ng makabagong henerasyon dahil mahal. Nakatulog si Jessie sa bus, habang si Rona umano ay panay lang ang pagmamasid sa labas. Last trip na ang kanilang sinakyan dahil madalang nang bumiyahe ang bus sa panahon noon kapag gabi. Nagpaalam naman ng maayos si Jessie sa ama na si Luis at alam din ni Luis kung saan siya tutungo. Kaya kampante siya kung saan siya hahanapin ng ama kung sakaling hindi siya makauwi. Saktong 10:00 ng gabi, nakarating sila Jessie sa bayan nila Rona. Dahil pagkababa nila sa bus, mga bandang 6:00 kung saan nag-aagaw na ang dilim at liwanag ay naglakad pa sila ng kulang-kulang 4 na oras. Ganon kalayo at kaliblib ang lugar na yon sa bayan ng Capiz. Magiliw na tinanggap si Jessie ng mga kanayon ni Rona. Masaya namang nakipagkwentuhan si Jessie sa kanila. Abala sila sa pag-iihaw ng mga karne na sa amoy pa lang ay hindi mo na magugustuhan. Ngunit alam ni Jessie na sa mga taong ito ay ito na ang pinakamasarap na putahe sa tanang buhay nila. Inanyayahan ng magulang ni Rona si Jessie na kumain, ngunit tumanggi siya. Ang wika niya ay kapag galing siya sa biyahe ay hindi siya nakain gawa ng biyahilo. Bukas na lamang kamo siya kakain. Narinig pa niya ang bulong ng ina ni Rona na kung siya ay aabutin pa ng bukas. Malinaw na narinig ni Jessie ang sinabi ng ina ni Rona, kaya napangisi lang siya. Walang bahid ng takot sa kanyang katauhan. Sinabi ni Jessie na nais niyang magpahinga at balak niyang mamasyal bukas sa piyesta. Sinamahan siya ni Rona sa kanyang magiging silid. Inasikaso siya ng pamilya ni Rona ng maayos na tila ba ito na ang huling
masisilayan niya ang mundo. Iniwan na siya ni Rona at ang wika nito'y tutulungan lamang ang pamilya sa paghahanda ng kanilang gagamitin sa pagkatay ng kanilang pinakamasarap umano na handa. Napatango naman si Jessie at sinabing magpapahinga lang siya at tutulong din umano siya pagkatapos. Bagay na sinang-ayunan naman ni Rona tsaka lumabas. Bandang 12:00 ng gabi, napakaingay na sa labas na tila ba nagdiriwang na sila. Sinilip sila ni Jessie sa bintana at kitang-kita niya ang kanilang mga itsura. Nakakatakot ang mga ito. Tanging si Rona lamang ang normal ang muka. Nakangiti itong pinagmamasda ng mga kanayon. Nagsasayawan sila na tila ba'y nagsasagawa ng ritual. May mga tugtog na nakakatakot pakinggan. Umalulong sila nang biglang lumiwanag ang paligid. Pinasilip na ng buwan ang kanyang taglay na ganda. Umalulong pang muli ang mga nilalang na nakikihati ng espasyo ng mundo laban sa mga tao. Ang mga nilalang na hindi mo alam kung paano nila nakuha ang ganitong uri ng mga kapangyarihan o sa kung paano nila namana. Nang matapos ang mahaba nilang pagsamba sa ganda ng buwan, napatingin sila lahat sa bahay na kung saan naroroon si Jessie. Tumutulo ang kanilang mga laway na tila ba handa na silang sakmalin ang pinakamasarap na ulam. Kalmado lamang na nagkibit balikat si Jessie, yung tila sanay na siya sa ganitong senaryo. Kalmado niyang binuksan ang bintana. Nagulat pa si Rona nang makitang nakangiti si Jessie sa kanila. Nagkatinginan pa ang mga aswang, kasabay ng kanilang mga boses na tunog halimaw. Gumilid ang mga aswang nang dumaan ang kanilang supremo, sabay turo sa bahay nila Rona. Palatandaan ng kanyang signal na kunin si Jessie at lutuin. Papunta na sana ang mag-anak sa bahay nila ngunit hindi sila makapasok. Bagay na kanilang ipinagtaka. Inutusan ng Supremo ang iba para tulungan sila Rona, ngunit sila man ay hindi makapasok. Nagpaikot-ikot sila sa tahanan ng pamilya, ngunit ni isa sa kanila ay walang makapasok. Kalmadong nahiga si Rona at nagpahinga, habang ang mga aswang sa labas ay hindi magkanda-ugaga, kakahanap ng daan kung paano makakapasok. Naalimpungatan si Jessie sa matinding sigawan sa labas. Pagtingin niya sa paligid at medyo maliwanag na, base sa liwanag ay mag-aalas 5 na. Tumayo siya at sinilip muli ang mga nasa labas. Nagwawala na ang mga aswang. Ang iba ay paikot-ikot sa kanilang tahanan at hindi makapasok. Napatingin siya sa isang bahay. Ayon kay Rona, bahay iyon ng Supremo. Habang abala ang mga aswang sa pagdiriwang, ay gumawa na si Jessie ng orasyon na kung tawagin ay pakatay, sa Tagalog ay ikalat. Nagtanim siya ng mga suso na may buhok sa pinto ng kusina at sala, at ang mga bintana ay nilagyan ng asin. Ang kwartong kanyang tinulugan ay ang pinakaligtas dahil sa orasyon na pinakalat ng kanyang ama mula sa bahay ng Supremo. Mag-aalas 6 na ng umaga ay walang nakapasok ni isa sa kanilang mga tahanan. Umalulong na sila na nagdulot ng ingay sa paligid ng kagubatan. Tinanong ni Rona si Jessie kung ano ang kanyang ginawa sa kanilang tahanan. Sinabi ni Jessie na ang kanyang pamilya ay lahi ng manggagamot at mangangatay ng aswang sa Guimaras. At nagkamali ng taong pinili si Rona. Matagal ng panahon na nang hahanting ng aswang ang kanilang pamilya at si Rona ang pain sa kanyang kapwa. Walang kaalam-alam si Rona na kung pinain niya si Jessie ay ganun din si Jessie sa kanya.
Sa kanilang pagbiyahe, hindi si Jessie nag-iisa. Kasama niya ang kanyang angkan sa loob ng bus at ang lahat ng pasahero sa bus ay pamilya niya. Sumikat na ang araw ay hindi pa rin nakakapasok ang mga aswang sa kani-kanilang mga bahay. Nagsisisigaw na sila sa hapdi ng kanilang katawan. Nakatingin si Rona kay Jessie na tila ba sinasaad ng kanyang mata ang pagtraidor ni Jessie sa kanya. Sumikat na ang araw at naghiyawan ng mga taga-nayon kasama ang pamilya ni Rona at si Rona mismo. Nakaramdam ng awa si Jessie pero mas nangibabaw ang galit niya sa mga ito. Wala nang ina si Jessie at kapatid dahil biktima ito ng mga aswang nung panahon na nagdadalang tao ang kanyang ina sa kanyang bunsong kapatid. Inaswang ang nanay niya at wakwak ang tiyan. Kaya lumaki siyang ang ama ang kanyang kasama na isang tanyag na manggagamot sa bayan nila. Makikita mo na ang pag-agnas ng mga aswang. Maaamoy mo sa paligid ang mga masangsang nilang amoy. Namatay ang mga aswang dahil nasunog ang kanilang mga katawan sa araw. Hindi na sila nakapagpalit anyo, gawa ng suso na may buhok na inilibing ni Jessie sa lupa sa may pinto. Ang mga aswang kapag hindi sila nakapasok sa bahay nila para magpalit anyo ay namamatay. Bago kasi sumapit ang umaga ay kailangan na nilang umuwi para magpalit anyo. Bagay na bigo nilang magawa. Nagtipon ang angkan ni Jessie matapos ang lahat. Tinupok nila ang mga patay na aswang kasama ng mga bahay nila. Umalis sila sa lugar na yon ng matiwasay. Panibagong lahi na naman ang mga aswang ang kanilang napatay. Kaya sa lahat ng mga nakikinig, kung mahilig kang makipiesta, mag-ingat sa piyestang inyong dinadaluhan. Dahil hindi mo alam na yanggaw ka na, hindi mo pa maramdaman. Ang sabi ng aming ama, kapag dumayo ka sa isang lugar para sa piyesta at nauhaw ka, huwag kang humawak sa puwet ng baso. Hawakan mo ito sa bibig. Kapag nalaglag ay hindi tao ang kaharap mo, kundi masamang elemento at isa na ang aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig. Magandang umaga Kuya Chris at sa lahat ng bumubuo ng inyong channel. Isa po ako sa inyong silent listener. Hindi man ako nagko-comment ay lagi po akong nakaantabay sa inyong mga inilalapag na kwento. Nais ko rin pong magbahagi ng aking istorya. Hindi naman po ito nakakatakot katulad ng iba. Masyado na rin itong common kung tutuusin. Pero nais ko pa rin po itong ibahagi. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Tongtong. Hindi ko po tunay na pangalan. Ako po ay Tubong Negros. Ngunit hindi ko na rin po sasabihin ang eksaktong lugar. At nangyari po ito sa taong 1989. Kung saan ang bayan namin ay malayo sa sibilisasyon. Makikita mo na gasera lamang ang tanging nagsisilbing liwanag sa madilim na gabi ng bawat tahanan. Simple lamang ang buhay sa taong 80s at 90s. At sa panahong ito, makikita mo kung gaano kagalang ang mga kabataan. At sa baryo naming yon, dahil sa maliit lamang ang populasyon, ay halos magkakakilala lang ang mga tao. Kaya naman nalalaman agad namin kung sino ang bagong salta sa lugar. Isang araw, sa katanghaliang tapat, ay may isang matandang lalaki na napadpad sa aming baryo. Puti na ang kanyang buhok
at napakadungis ng kanyang damit na akala mo ay bestida. May dala siyang baston at halos hindi na makalakad dahil sa katandaan. At dahil likas sa aming baryo ang pagiging matulungin, tinanong namin kung saan siya tutungo. Ngunit walang tugon kaming nakuha buhat sa kanya. Diretso lang ang lakad niya at hindi namin alam kung saan ang kanyang tungo. Dahil makukulit kami nung panahon ay sinundan namin ang matanda hanggang makarating kami sa isang masukal na kakahuyan. Isang kubo ang namataan namin. Nag-iisa lamang ito na nakatayo doon at napapalibutan pa ng kung ano-anong halaman. Mahaba ang damong nakapalibot sa kubong yon at ang gaserang nagsisilbing ilaw ay napakalamya pa. Napahinto kami nang huminto ang matanda. Nanatili lang itong nakatayo kaya walang pagdadalawang isip kaming nagkubli sa mga puno. Nararamdaman kong nakatingin sa gawin namin ng matanda kaya lalong lumakas ang tibok ng aking dibdib. Halos pikit mata akong nanalangin na sana ay hindi niya kami makita. Ilang minuto rin ang aming paghalukip-kip sa mga puno nang magpasya akong silipin kung naroroon pa ang matanda. Halos sumiwalay ang aking kaluluwa sa aking katawan nang pagsilip ko ay nagtama ang paningin naming dalawa. Walang reaksyon ng mga mata niyang sinalubong ang mga mata ko. Napasigaw ako at kumaripas ng takbo. Nakasunod naman sa akin ang mga kasama ko. Habang tumatakbo, nilingon ko ang matanda. Nakatayo lang siya habang hinahatid kami ng tingin palayo. Simula nung araw na yon ay tinawag na naming ermitanyo ang matanda dahil sa anyo at itsura nito. Hindi rin nakikipaghalubilo si ermitanyo. Madalas lang siya sa kanyang kubo sa liblib na gubat. Isang araw, galing kami sa piyesta sa kabilang barangay. Masaya kaming nagtatawanan nang makasalubong namin si ermitanyo. Napatahimik kami ng mga pinsan ko at patagilid na kami kung maglakad. Maiwasan lamang ang matanda. Napatingin siya sa isang pinsan ko. Hindi naman masamang tingin, ngunit mga tingin na walang kahit anong emosyon kang makikita. Nang makalagpas na kami ay mabilis pa sa 4:00 kumaripas kami ng takbo. Ni hindi na kami nag-atubiling lumingon dahil sa takot. Sa araw ding yun, madami ang nangyari. Nagsusuka ang aking pinsan na hindi namin malaman kung ano ang dahilan. Pinatawag namin ang isa sa mga kilalang albularyo sa aming lugar na si Mang Kokoy upang patignan ang aking pinsan. Ngunit dahil wala ang albularyo, ay ang taga-ibang barangay na lang na albularyo ang aming pinatawag. Nang masuri niya ang aking pinsan, ay inaswang umano ito. Isang matandang dayo umano ang nag-aswang sa kanya. Dahil sa sinabi ng albularyo, ay namuo sa aming mga utak na ang ermitanyo ang may kagagawa ng lahat. Dahil buhat nang dumating din ito sa aming bayan, ay sunod-sunod na ang mga kababalaghan na nangyayari sa aming baryo. Nabuo ang plano na palayasin ng matanda o di kaya'y sunugin ng kanyang tahanan. Nagtipon-tipon ang lahat ng aking mga taga-nayon upang planuhing mabuti ang isasagawang paglusob sa bahay ng ermitanyo na pinaniniwalaan naming aswang. Habang abala kami sa pagplano, ay biglang nakarinig kami ng sigaw. Sa bahay ng aming tiya na itago na lamang nating Tita Hulinda. Dali-dali kaming pumaroon upang malaman kung ano ang nangyayari. At pagdating namin sa bahay nila, ay halos siklaban kami ng takot. Dahil ang pinsan kong si alias Loloy ay nagsusuka ng kulay berde at nag-iiba ang anyo ng kanyang muka. Iginapos nila si Loloy.
Nagtataka ako na pareho lang naman ang aming kinain, ngunit bakit wala namang nangyari sa akin at sa iba ko pang pinsan na kasama namin. Tanging si Loloy lang ang nagsusuka at inaswang. Agad na kaming nagpasyang magtungo sa gubat para sunugin ang bahay ni Ermitanyo. Dala ang mga sulo o ilaw na nakadikit sa kahoy ay binaybay namin ang masukal na gubat patungo sa bahay ng matandang Ermitanyo. Habang binabaybay namin ang daan ay nakarinig kami ng tunog ng tiktik. Malayo ito at ang ibig sabihin ay malapit lamang ang tiktik sa amin. Habang palapit kami ng palapit sa bahay ng matanda, ay siya namang palakas ng palakas ang tunog ng tiktik. May pagkakataong malayo ang kanyang tunog at may pagkakataong malapit. Ngunit hindi kami nagpatinag. Nagpatuloy kami sa paglalakad. Nang muli kaming makarinig ng pagaspas ng pakpak. Tila ba malaking ibon ito sa lakas ng hangin sa tuwing ipinapagaspas niya ang kanyang pakpak. Napahinto kami bahagya at nakiramdam. Kapag humihinto kami ay humihinto rin ang pagaspas ng kung anumang nasa himpapawid. At kung maglalakad kami ay muli itong papagaspas. Itinataas na ng iba naming taganayo ng kanilang mga ilaw na dala. Ang aming pakiramdam ay galit na galit ang sinumang nilalang na nasa itaas. Muli kaming naglakad hanggang marating namin ang bahay ng Ermitanyo. Madilim ang paligid. Walang senyales na may tao sa loob. Tanging pag-ihip lang ng hangin ang namamayani. Habang nakikimatsyag kami sa kalagitnaan ng katahimikan ng paligid, biglang may isang tunog na akala mo'y baboy ramo. Nang makita namin ang isang nilalang sa aming likod, ay agad kaming nag-umpukan na hindi namin namalayang nakapasok na kami lahat sa malawak na bakuran ng Ermitanyo. Buong buhay ko, Kuya Chris. Noon lamang ako nakakita ng nilalang na kamukha ng tao at aso. Di sa panaginip po ay hindi ko inaakalang makakakita ako nito. Ako po at ang aking kanayo ng buhay na patunay na sila'y nag-e-exist sa mundo. Halos siklaban kami ng kilabot sa nilalang na nasa harapan namin. Naglalaway na tila ba handa ng manlapa. Naisip ko din na isang kapangahasan ang pasukin namin ang bakuran ng may bakuran. Kaya nahulog kami sa kanyang patibong. Sumigaw ang isa naming kanayon na umalis na umano sa bayan namin ng Ermitanyo. Nang aktong susugod ang nilalang, ay bigla itong humiyaw habang lumipad sa hangin palayo. Nagtaka kami sa nangyari at aktong tatakbo nang may pumigil sa amin mula sa likod namin. Nakita namin si Ermitanyo na nakatayo. Ang wika niya, ligtas kami sa loob ng bakuran. Tsaka namin napagtanto na ang mga halaman niya ay mga tinik ng suha at tila may mga badyang na napakalaki. Ayon sa kanya, ay tahimik siyang natutulog nang makarinig ng ingay. Tinanong niya kami kung ano ang sadya namin at kami ay pumarito. Sinabi ko ang dahilan at bahagya siyang natawa. Ayon pa sa kanya, ay hindi siya ang may gawa sa nangyari sa aking pinsan. Ang may kagagawan umano ay ang aswang na nasa harapan namin. Siya din umano ang gumamot sa aming pinsan. Nilaso nila ang pinsan ko tsaka niyanggaw. May isang dalaga umano sa bayan na aming pinagpiestahan ang nagkagusto sa aking pinsan. Hindi naman po sa pagbubuhat ng sarili kong bangko, Kuya Chris. Masasabi ko na kung maganda akong lalaki, ay mas magandang lalaki ang aking pinsan dahil siya po ay mistisuhin. Kaya naman niyanggaw ang aking pinsan para sana maging kauri nila. Hindi naman daw umano ito mabagsik na aswang. Pangkaraniwan lamang itong mga uri ng ganoong nilalang. Lumabas ang Ermitanyo sa bakuran at tila iniangat ang aswang sa ere. At sinabi niya na kung hindi aalisin sa katawan ng aking pinsan ang alaga nila'y hindi na ito sisikatan ng araw.
Nangako naman ang aswang na tatanggalin ito at tumakbo na palayo. Anang ermitanyo ay magaling na ang pinsan ko. Kumuha siya ng dahon ng pandan sa kanyang bakuran at iniabot sa akin. Ang sabi niya ay ihalo ko sa lugaw at ipakain sa aking pinsan. Tiyak na babalik agad ang gana niya dahil sa amoy nito. Nagsiuwian kami. Nilingon ko pa ang matandang ermitanyo. Nanatili itong nakatayo at walang reaksyon na nakatingin sa amin. Muli kong itinuon ang tingin sa aking nilalakaran. At nilingon ko muli ang matanda. Nakita ko itong papasok sa kanyang kubo. Pag-uwi namin, totoo ngang maayos na ang aking pinsan. Pinakain namin siya ng lugaw na may halong pandan at tama nga ang matanda. Baga na ang kain ng pinsan ko dahil sa amoy nitong napakabango. Kinabukasan, dumating na si Mang Kokoy mula sa kabilang baryo. Isang buwan pala siyang wala dito sa aming bayan kaya kinuwento ko ang nangyari pati ang ermitanyo. Niyaya ko pa siyang samahan ako sa gubat kung saan nakatira ang matanda. Ngunit pagdating namin sa gubat ay walang bakas ng kubo kaming nakita. Tinapik ako ni Mang Kokoy. Anya, ang ermitanyo ay isang gabay na kapag may bayang nanganganib dahil sa aswang ay sumusulpot ito. At kapag ligtas na ang lugar ay nawawala na ito. Marahil ay nasa ibang lugar na naman umano ang ermitanyo para magligtas ng mga buhay. Isa itong pangyayaring hindi ko po makakalimutan. Kung titingnan mo ang ermitanyo ay totoong-totoo ito. Hindi ko rin maintindihan kung paano nangyari ang lahat na aking nasaksihan. Sa kabila nun, ay nagpapasalamat pa rin ako sa ermitanyo. Isang aral ang aking natutunan at ng mga kababaryo namin. Huwag agad manghusga sa mga taong hindi pa gaano kakilala ang buong pagkatao. Magmula noon ay hindi na namin namataan pa sa ermitanyo. Hindi na rin kami ginambala pa ng mga nilalang na minsang muntik ng kumitil sa buhay ng aking pinsan. Kami ay lubos na nagpapasalamat dahil dumating sa aming buhay ng minsan naming pinaghihinalaan na isang aswang. Isang ermitanyo na busilak ang kalooban at handang tumulong sa bayan. Hanggang dito na lamang po, Kuya Chris. Maraming salamat po kung sakaling mapili mo itong aking kwento. At ang aral sa amin ng pangyayari ay hindi lahat ng bago sa ating paningin ay kailangan nating husgahan. Sana po ay kapulutan ito ng aral ng inyong mga tagapakinig. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat ang inyong kaistorya, Tong Tong. Taong 1971 sa Mindanao. Naranasan ko ang aking unang katatakutang kwento. Sakay ng bus patungo sa Bukidnon ay binaybay namin ang kadiliman ng gabi. Ako at ang kasama ko sa bus ay tahimik lang na nakaupo sa aming kanya-kanyang upuan. Ang iba kong kasama ay natutulog at ang iba ay panay ang kain ng kanilang mga baon o biniling mga itlog. Tahimik lang akong nakatingin sa labas ng bintana. Sa salin ng musika ay tahimik akong nagmumuni-muni. Ito ang una kong biyahe patungo sa Bukidnon para dalawin ang aking ama. May bago na kasi itong pamilya, buhat nung magkahiwalay sila ng aking ina. Balita ko pa ay may kapatid ako sa ikalawang asawa ng aking ama. Ayaw ko sanang pumunta sa Bukidnon, ngunit mapilit ang aking ina na dalawin si ama. Kahit alam ko ang naging problema nila o ang dahilan ng kanilang paghihiwalay ay hindi kailanman siniraan ni mama ang aking ama sa akin. Palagi niyang sinasabi sa akin nung bata ako, kapag nagtatanong ako kung bakit iniwan kami ni ama,
ay may mga bagay na hindi talaga para sa amin o hindi nakatadhana si Ama para makasama namin. Na ginamit lamang si Ama para mabuhay ako at si Ama ay para sa iba at ibinalik lang ng Diyos sa taong nakatadhana sa Kanya. Palagi din niyang sinasabi kung gaano kabuti si Ama bilang asawa sa kanya noon at bilang ama sa akin. Alam ko naman na ayaw lang ni Ina na masira ang pagtingin ko kay Ama. Pero kahit lagi niyang sinasabi yon, ay may sariling emosyon ng puso ko na magkaroon ng kaunting tampo kay Ama. Hindi ko lamang sinasabi dahil ayaw ko na mag-alala si Ina. Hindi ko na alam kung ilang oras nang bumabiyahe ang bus at wala kang makikitang kahit ano sa paligid dahil na rin sa kadiliman ng gabi. Malamig ang simoy ng hangin at tila uulan. Kaya narinig kong sinabi ng konduktor na isarado ang aming mga bintana dahil baka umulan. Agad ko namang sinara ang bintana ko at may kaunting siwang lang na saktong makapasok ang hangin. Medyo biyahilo kasi ako o dagaton, kung tawagin dito sa Mindanao. Maya-maya ay may bumaba ng pasahero at may sumakay din. Nagbabadya na ang langit sa pagbuhos ng ulan. Dahil sa mga mahihinang kulog at pakindat-kindat ng kidlat sa kadiliman ng ulap, bago pa man bumuhos ang ulan ay may sumakay na matandang lalaki na sa wari ko ay nasa 88. Palingali nga ito na tila ba naghahanap ng mauupuan at nang mapansin niyang bakante sa tabi ko ay tinanong niya ako kung may nakaupo. Sinabi ko sa kanya na wala akong katabi kaya ayos lang na siya ay umupo. Nagpasalamat siya at naupo sa tabi ko. Dala-dala ang bag niyang hindi mo malaman kung ano ang laman gawa ng napakadungis nito. Hindi ko na lang din pinansin ang kanyang bag at muli kong binalik ang tingin sa labas. Napansin kong tila pumapatak na ang ulan. Kaya tuluyan nang isinarado ko ang bintana at sinuot ang jacket kong dala. Hindi ko alam kung anong oras na. Ngunit sa wari ko ay gabi na dahil tila malalaglag na ang mata ko dahil sa sobrang antok at hindi ko na namalayang ako ay nakatulog na. Kakaidlip ko lang nun pero bigla akong nagising. Nagpalingalinga ako sa paligid. Wala na ang mga tao sa bus. Napasilip ako sa labas at sobrang lakas ng ulan na akala mo ay lulunurin na niya ang buong mundo sa sobrang lakas. Pilit ko na inaaninaw kung nasaan ako at tila ba bitukang manok ang aming dinadaanan. Napatanong pa ako sa sarili kung parte pa ba ito ng pupuntahan ko dahil hindi na pamilyar sa akin. Tumayo ako para magtanong sana sa driver. Ngunit laking gulat ko dahil walang nagmamaneho. At kitang-kita ko ang daan sa unahan na akala mo'y bitukan ng manok dahil sa paliko-liko nitong kalsada. Napatingin ako sa likod ngunit napakadilim ng bahagi. Kinakabahan na ako sa aking nakikita dahil sa daan kung saan naiilawan ng ilaw ng bus ay may mga nakatayong tao na masama ang titig. Madami sila at tila naglalaway pa. Nanatili akong nakatayo kung saan ako nakaupo. Nakahawak ako sa sandalan ng upuan na nasa harap ko. Kumulog ng malakas na sinabayan pa ng malakas na kidlat na gumuhit sa kalsada sa harapan mismo ng bus na ikinasigaw ko ng malakas. Humingi na ako ng saklolo. Halos mapigtas na ang lalamunan ko kakasigaw. Lalo pa nang may biglang tumalon sa aking bintana na isang nilalang na nakakatakot. Hindi ko mawari kung siya ay tao o hayop. Basta nakakatakot ang kanyang anyo at mahahaba ang pangil ng kanyang ngipin at naglalaway pa ito. Nagsisisigaw na ako sa sobrang takot. Halos humiwalay na ang kaluluwa ko sa katawan ko kakasigaw. Ramdam kong hindi ako makakilos at naninigas ang aking katawan. Nagpupumiglas ako nang may sumampal sa akin ng napakalakas
dahilan para mapatayo ako. Habol ko pa ang hininga ko sa tila ba pakikipagdigma ko sa takot na nararamdaman ko. Napatingin ako sa paligid ko. Mga matang nagtataka ang nakatingin sa akin. Napatingin ako sa katabi kong matanda nang tanungin niya ako kung ano ang napanaginipan ko't nagsisisigaw ako. Mukha daw nakakatakot ang panaginip ko, batay na rin daw sa sigaw ko. Kasalukuyan palang nakahinto ang aming bus na sinasakyan sa isang terminal na may kalayuan pa sa Bukidnon. Gawa na rin ng napakalakas na ulan. Napaupo ako habang hinahabol ko pa rin ang aking hininga. Napalingon ako sa matanda nang sabihin nitong uminom ako ng tubig dahil tila binabangungot ako. Nagpasya akong bumaba muna at bibili ako ng tubig. At bibili na rin ako ng makakain ko't medyo malayo-layo pa ang aking bibiyahihin. Napatingin pa ako sa bus na sinasakyan ko at bumili ng isa pang pagkain para sa matanda. Naisip kong baka wala itong pera kaya hindi bumaba. Binilhan ko na rin siya ng tubig. Paakyat na sana ako nang may mapansin akong sa di kalayuan na nakatayo. Nang kumidlat ay nakita kong marami sila. Nakatayo lang sila habang malakas ang ulan. Dali-dali akong umakyat at muling kumabog ang aking dibdib sa takot. Muntikan ko nang hindi maibigay ang pagkain na para sa matanda dahil sa nerbiyos. Kung hindi pa niya ako tinanong ay hindi ko mabibigay ang pagkain. Nagtaka naman siya nang iabot ko ito sa kanya. At sinabi kong pasasalamat ko yun sa kanya sa paggising niya sa akin. Napangiti naman siya at nagpasalamat. Ngunit parang hindi ko na naririnig dahil sa kaba ng dibdib ko sa nakita ko. Panay ang silip ko sa bintana. Kinakabahan ako para sa mga tao sa labas ng bus. Napansin kong sumakay na ang driver at konduktor. At may nakasunod sa kanila na isang dalaga na sa wari ko ay nasa 20 anyos o mahigit. Mahaba ang buhok nito at napakaputi ng kutis. Umupo siya sa katabi naming upuan. Napansin ko ang matanda na mahigpit na hinahawakan ng kanyang kwintas. Maya-maya pa, umalis na ang bus at muling bumiyahe. Nilingon ko pa ang terminal at kung saan nakatayo ang mga nakita kong mga tao na nagpapaulan. Ngunit wala na sila. Kaya naisip kong marahil ay guni-guni ko lamang yon at dala na rin ng gutom. Ilang oras pa ang lumipas na hindi ko malaman kung bakit tila napakalayo na ng aming biyahe. Nagulat na lamang ako nang sinabi ng driver na tila naliligaw na kami. Wala nang ulan noon at medyo maliwanag na ang paligid. Napahinto pa ang bus dahil nasiraan kami. Sabi ng driver ay mag-relax lamang kami at titignan lang nila ng konduktor. Habang pababa sila ay nakangiti ang mga ito na ipinagtataka ko. Napatingin sa akin ang matanda at may inabot sa akin. Nagtaka naman ako kung ano yung bote na tila may laman na kung anong klaseng langis. Ang sabi niya ay pasasalamat din niya yon sa pagkain at tubig na binigay ko sa kanya. Anya pa, nasa hindi kami pamilyar na lugar. Kaya ito ay proteksyon laban sa mga masasamang elemento. Natawa ako bahagya dahil hindi naman ako naniniwala sa mga ganong kwento. Ngunit bilang respeto sa kanyang kabutihan ay tinanggap ko na rin at nagpasalamat. Tinanong ko pa siya kung nasaan kami. Anya, nasa dulo na kami ng Bukidnon na hindi ko na lamang babanggitin ang lugar. At sa panahon ngayon, wala na ring naniniwala sa mga kwentong naging bahagi na lamang ng mitolohiya ng Pilipinas. Nagtaka ako kung paano kaming napunta sa dulo ng Bukidnon nang hindi hinihinto ng driver sa terminal na aming bababaan. Nilagay ko sa bulsa ang langis na binigay ng matanda. Narinig ko pang sinabi ng driver
na bumaba na muna ang gustong umihi. Nagpasya akong bumaba at ang matanda. Dala-dala niya ang bag niyang napakadungis na hindi ko naman tinatanong kung ano ang laman. Naramdaman ko pang hinawakan niya ako sa balikat at sinabing magmatsyag at mag-iingat. Nasa di lamang ako kalayuan ng tila may asong umaalulong. Napatingin ako sa paligid lalo na nang sumilip ang liwanag ng buwan. Nagulat ako dahil puro kakahuyan ang nakikita ko. Wala man lang katao-tao o kabahay-bahay. Matapos akong umihi, ay napapansin kong napapatingin ang driver sa akin at ang konduktor. Maging ang mga tao sa loob ng bus. Hindi muna ako umakyat at palingalinga ako upang hanapin ang matandang kausap ko kanina. Pero hindi ko siya mahagilap. Kaya naisip ko na baka umakyat na sa bus. Ngunit nang aakyat na sana ako ay kakaiba na ang tingin ng mga tao sa bus. Mapabata man o matanda. Hindi ako nagpahalatang natatakot ako. Hindi muna ako umakyat at nagpapahangin muna ako. Napapaisip akong may kakaiba sa mga kasama ko, lalo na nang sumilip ang buwan ay nagbabago ang reaksyon ng mga kasama ko. Patagoy-tagoy ako nang biglang bumaba ang babaeng dalaga tsaka nagsisisigaw na kuya, takbo. Nagtataka ako at tsaka lang ako tumakbo nang makitang tila naging asong tao ang mga sakay sa bus pati ang driver at konduktor. Habang tumatakbo ay tinanong ko siya kung ano ang nangyayari. Ang wika niya ay mga taong lobo ang mga sakay sa bus. Nagtataka man ay tumakbo na rin ako lalo na nang makita kong nagbagong anyo ang mga tao. Tumakbo ako ng malakas at napakabilis. Ang mga tao sa bus ay tila asong naghihiyaw ng may tilang pumalo sa kanila. Narinig ko pang sinabi ng babae na bilisan ko ang takbo at wag nang lumingon pa. Hindi ko alam kung saan na kaming bahagi sa dulo ng bukid nun na yon. Narinig ko na ang lugar na to noon pa, na may mga nakakatakot ditong mga nilalang na kung tawagin ay mga taong aso sa tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan. Ngunit tinatawanan ko lamang ang ganitong mga kwento dahil hindi nga ako naniniwala sa mga kwentong wala namang kabuluhan para sa akin. Hindi ko alam kung gaano nakalayo ang aming tinatakbo. Nakarating kami sa isang bayan na mahimbing nang natutulog ang mga nakatira. Napapalingon ako pati ang babae sa tuwing makakarinig kami ng sigaw ng tila asong nilalatigo. Habang tumatakbo ay panay ang pag-iisip ko sa matanda na nakasabay ko kung nasaan na siya. Nag-aalala din ako sa kanyang kalagayan lalo pat matanda na siya at mahina nang tumakbo. Nang marating na namin ang maliit na nayon na iyon ay kumatok kami sa isang bahay. Nagbukas naman ito. Nagtaka ako na kakilala niya ang nagbukas at pinapasok kami. Nang magbaka sa mukha ko ang pagtataka, ay pinaliwanag niyang madami siyang kakilala sa bayang ito. Dahil madalas siyang nagagawi sa bayang ito na sa dulo ng bukid nun para maglako noon ng mga paninda. Pinatay ng isang aswang na matandang may daladalang bag ang kanyang magulang sa mismong lugar na to. Bata pa lamang siya noon. Habang naglalako siya at ang kanyang magulang ay sumulpot daw ang taong kawangis ng aso at pinatay ang kanyang magulang. Alaga ng matanda ang mga nilalang na yon at tuwing kabilugan ng buwan ay pinapakain niya ito ng mga karne ng tao. At sa araw din na ito ay ang kamatayan ng kanyang magulang kaya gumagawi siya sa lugar na to para magsindi ng kandila. Para sa mga nasawing magulang niya. Hindi niya inaasahan na ngayon ang kabilugan ng buwan. Dahil lumalabas lang naman ang mga aswang kapag kabilugan ng buwan. Naawa ako para sa dalaga. Dahil sa wari ko ay napakabata pa nito para maulila ng lubos.
at pinagpapasalamat ko na rin dahil nakasabay ko siya. Dahil kung hindi ay maaaring mamatay na ako sa lugar na to na hindi nakikita ang aking ama. Sumilip ako bahagya sa bintana. Napakadilim ng paligid. Walang buwan dahil natatabunan ng mga ulap na nagbabadya na naman ng pagbuhos ng ulan. Nakikita ko din ng mga kabahayan na mahimbing nang natutulog ang mga nakatira. Ang iba naman ay umuusok na ang mga kusina na tila bagising na ang sinumang nilalang na nasa loob. Paglingon ko sa babae ay panay ang kamot niya sa ilong na tila ba nababahuan. Tinanong niya ako kung may dala ba akong langis. Tsaka ko lang naalala ang binigay ng matanda sa akin at tsaka ko lang din naalala na kahawig ang matandang yon sa kwento ng dalaga. Kinuha ko sa bulsa ko ang langis at pinakita sa kanila. Napatakip sila ng ilong at sinabing dahil sa langis ay masusundan kami ng mga taong kawangis ng aso. Tinanong pa niya kung sino ang nagbigay sa akin ng langis. Ang sabi ko ay ang matanda na nakasabay ko sa bus. Tinanong pa niya kung may dala ang matanda na bag na madungis, na sinagot ko naman ng oo. Nanlaki ang mata nila at sinabing iyon ang matandang may alagang tao na kawangis ng mga aso. Nanlaki din ang aking mata sa pag-iisip na baka ako pa ang maging sanhi ng kahindik-hindik na sasapitin ng mga tao sa bayang ito. Tinanong ko sila kung ano ang gagawin ko sa langis. Anila, itapon ko sa labas at bumalik agad hanggat hindi pa maliwanag ang buwan. Sinamahan pa nila akong magtapon. Siya at ang matandang nagbukas sa amin ng pinto. Madilim ang paligid at kumikidlat pa ng bahagya. Ngunit tila hindi matutuloy ang ulan dahil tinataboy ng hangin ng mga ulap na siyang nagtatago sa buwan. Dali-dali akong lumabas at tinapon ng malayo ang langis. Paglingon ko ay nakatayo lang silang dalawa sa tabi ng hagdanan. Bahagyang umihip ang hangin at tinaboy nito ang ulap. Sumilip ng kaunti ang sinag ng buwan at binigyan niya ng liwanag ang ilang bahagi ng kagubatan, kung saan nakikita ko ang mga nilalang na nakatayo sa bahaging yon. Pakiramdam ko sila yung mga nakatayo sa terminal kung saan kami nakahinto ng lumakas ang ulan kanina. Nanlaki ang mga mata ko nang makita sila. Napapaatras ako ng bahagya sa takot. Nakikita ko pa ang isa sa kanila na pinulot ang tinapon kong langis tsaka itinaas niya sabay tingin sa akin. Gusto kong tumakbo ngunit tila hindi umaalis ang katawan ko sa kinatatayuan ko. Muling nawala ang liwanag ng buwan. Kadiliman ang naghahari sa paligid. Nakikiramdam ako't nagmamatsyag. Umihip ang hangin. Malamyos itong naglakbay sa kaibabawan ng lupa. Mga lamig na dala niya'y nagdudulot ng kaba at takot sa kaibuturan ko. Tinawag ko ang dalagang kasama ko kanina, ngunit tila ba may pumipigil sa akin na lumingon sa kanya. Halos maluha-luha na ako dahil para akong binabangungot ng gising, dahil hindi ako makakilos. Kinaiinisan ko pa ang buwan na lulubog at lilitaw. Dahilan para mawala at susulpot sa paningin ko ang mga taong nasa hindi kalayuan. Nang sumilay bahagya ang buwan ay napatingin na sila lahat sa langit. Marahil ay inaantay nilang maging buo ang liwanag para tuluyan na silang makapagpalit ng anyo. Parang pinagsisisihan ko tuloy na pumunta ako sa lugar na to. Naisip ko rin na bumiyahe ako ng halos 12 oras tapos mamamatay lang din naman ako sa kamay ng mga halimaw. Hindi ito ang pangarap kong kamatayan, ngunit mukhang ito ang ibibigay ng Panginoon. Ganun pa man, nagpapasalamat pa rin ako sa Kanya sa ilang taong pamamalagi ko sa mundo ay nakita ko naman ang kahalagahan ng buhay. Kung dito ako mamamatay, ay tatanggapin ko. Ngunit hindi pa ako handa noon dahil marami pa akong nais na sabihin sa aking ama.
Marami pa akong itatanong at ilalabas na sama ng loob nang sa ganoon ay aking makamit ang kapayapaan sa aking puso. Hindi ang dulo ng Bukidnon ang aking magiging libingan. Hindi rin dito magwawakas ang aking dapit hapon. Nang tuluyan ng lumabas ang buwan ay narinig ko ang mga kahindik-hindik na alulong ng mga aso. Napatingin ang mga nakatayo sa gubat sa buwan. Habang ang matandang nakasabayan ko ay lumabas mula sa mga nakatayong nilalang. Dala-dala niya ang kanyang bag na madungis. Kinuha niya ang kwintas sa kaninang may hawak nito at lumapit sa akin. Nanlalaki ang mga mata ko dahil sa takot na baka bigla niya akong tagain. Kasabay ng mga alulong ng mga aso na nakakatakot na pakinggan ay ang malakas na kabog ng aking dibdib. Nang makalapit na sa akin ang matanda, ay nakatayo lang siya habang tinitingnan ng mga nasa likod ko. Muling umalulong ang mga aso na sa wari ko ay nasa likod ko na nanggagaling. Pinasuot niya sa akin ng kwintas at walang dalawang isip na binuhat niya ako at inihagis sa gubat kung nasaan ang kanyang mga kasama. Napasigaw ako sa takot nang saluhin nila ako. Napapikit lamang ako at nagpupumiglas nang tila pinagtutulungan nila ako. Pagdilat ko ng mata ko ay pinasuotan pala nila ako ng mga kwintas at tumakbo sila papunta sa kabahayan. Napatayo ako nang makita kong ang mga tao sa tahimik na bayan na kanina ay tahimik na natutulog ay ang mga taong kawangis pala ng aso. Pati ang babaeng nagdala sa akin ay isang taong aso. Mabilis silang pinaghahampas ng matanda na nakasabay ko kanina. Ang laman pala ng kanyang madungis na bag ay latigong napakahaba. At ito ang ginagamit niya para latiguhin ng mga taong aso. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko ang lahat ng ito. Pero kitang-kita ng dalawa kong mata ang nangyayaring labanan sa pagitan ng mga taong palaging nagtatago sa hamog laban sa mga taong aso. Napalingon ang matanda sa gawin namin tsaka tumango. Ang kasunod nun ay ang pagkawala ng aking malay. Nagising ako sa isang malakas na pag-alog. Napabalikwas ako at napabangon. Nagpalingalinga pa ako at napatingin sa akin ang mga tao. Nang ilibot ko ang paningin ko ay nasa bus ako na nakahinto sa isang terminal. Napatingin ako sa matanda na katabi ko at sa iba pang pasahero. Anya, nananaginip ako at tila binabangungot kaya ginising na niya ako. Sinabi din niya na dito na sa terminal ang bababaan ko. Nagtanong pa ako kung wala ba kami sa dulo ng Bukidnon. At ang tanging sagot niya, "Utoy, walang dulo ang Bukidnon dahil bilog ang mundo. Nananaginip ka." Sinabihan pa niya akong mag-iingat at naway makausap ko na ang aking ama at makapagpatawaran. Naririnig daw niyang umiiyak ako at binabanggit ang aking ama. Bumaba ako sa bus na dala ang kalituhan. Alam kong totoo ang aking nakita at hindi pa naginip lamang. Kitang-kita ng dalawa kong mga mata ang labanan na naganap sa dulo ng Bukidnon. Binabalikan at tinahanap ko ang lugar na yon ng mahabang panahon. Ngunit tila nawala sa isip ko at alaala maliban sa salitang dulo ng Bukidnon. Kung panaginip man ang lahat ng yon, masasabi ko pa rin naging parte ito ng aking karanasan kahit sa alaala lang. Maraming salamat po Kuya Chris sa pagbabasa ng aking karanasan. Totoo man ito o hindi, ang panahon lang ang siyang nakakaalam. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.